mga Maranao, ako po si Daniel Matsunaga, I'm on DJ Casper. Yan, si DJ Casper. Sa lahat ng kapatid kong Muslim, yan po si DJ Casper, si Mamrak Haludbas sa Lanao. Kaibigan ko yan, ang bait-bait niya. Siya yung tumulong sa akin sa Mindanao area. Sa mga kapatid kong Muslim. Yan. Kasi nung nagpunta ako ng Cagayan de Oro, nalibot ko yung Cagayan de Oro, Bukidnon, Misamis, tumawid pa ako ng Osamis. I love you, DJ Casper. I love you, kapatid na Muslim, Mamrak Haludbas.